Good afternoon po sa ating lahat, and kung mayroon mang hindi na pala afternoon, evening na Pero syempre, mas mabuti siguro good morning na lamang para at least parang bagong gising lang tayo. So, yung ating pag-aaralan ngayong gabi is the question, ang answer sa question na pagkatapos ng iyong membership, ano yung susunod? So ito na ngayon yung ating isusunod. At katulad ng palagi natin ginagawa, we're going to first ask the guidance of the Lord para sa ating pagtitipon sa gabing ito. And so let us welcome Marketing Director and soon to be Senior Marketing Director Arman para basahin yung ating prayer. Marketing Director. Prayer. Today, I ask you to bless me so I may become a blessing. Next po, Ma'am. Lord, I commit myself to enrich others, but because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today, I open myself to the abundance of your universe. Use me as your channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world. Increase my financial wisdom and expand my territories. I place my life in your hands. Amen. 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 Maraming salamat na Marketing Director Arman. At sa pagpapatuloy po ng ating webinar sa gabing ito, ay tatawagin na natin yung magbibigay sa atin ng Fastrack. Sabi ko nga, kung may mga dreams pa tayo na hindi natin napupulfill at feeling natin ay nasa wall na tayo, huwag nang mag-alala. Sapagkat yung bagong opportunity and the bagong window is now open for you. And in order to find kung anong mga windows na ito and maaaring doors pa nga na mag-open up, and we are going to start dreaming big again. Sasagutin yan ng ating seminar sa gabing ito. Let us now welcome yung ating Senior Marketing Director. But before that is the very influential lady and woman hindi lang ng Saudi Arabia kundi ng GCC na. Pero ngayon, mas influential siya sa atin bilang members ng International Marketing Group. So let us welcome Senior Marketing Director Cheryll de Guzman, Mortela. Thank you, Tito Joey, for that introduction. I'm humbled po. Now, good evening po sa lahat. At kung ano man ang oras sa inyo, kung ano man, kung good morning man or ano, because we have other attendees in other parts of the world. Hopefully meron po. And then, kahapon po, or the other day, ang dami po nating series kung ano ba talaga ang CIMG. Dinano natin kung ano yung pinaka-mission natin. Ngayon po, pag-usapan natin kung ano itong pinagkakabaliwan namin ngayon dahil po nababaliw po kami in our desire to really help improve ourselves from spender to become a saver, investor, and then entrepreneur. And then, let us, kung mas intindihin po natin, ano itong new industry na ino-introduce sa atin ni IMG. So, si IMG po, we are better known as the International Marketing Group.
And we have this global financial literacy campaign, and that we are hoping that in 2025, we will be able to educate around 10 million families po. And we are going global po. So, ito po si IMG. Sino kami? Anong pinaggagawa namin? So, i-explain po natin in more details po. Si IMG po, as I've said, International Marketing Group. We are one of the biggest and fastest growing financial services marketing company in the Philippines, and that we have other offices na makikita po ninyo sa Macau, sa Taiwan, sa Middle East, tapos sa Europe, USA, Canada, and we are going worldwide. Ano bang pinaggagawa namin? So ito po ang ano natin. Teka ha, at may... Alright. Alright, so we are having the new world of possibilities. Si IMG po, isa po siyang new concept. Kaya nga po, ang minsan nahihirapan tayong intindihin, ano ba yung pinaggagawa nila sa IMG? Baka scam na naman yan. Ito po ang, we are very proud. Ini-educate po namin ang mga tao para hindi po ma-scam. So dahil bagong industry siya, kaya dapat mas natin siya, pag-aralan para mas maintindihan natin. Si IMG is a new concept in the financial industry that will assist people who want to build their financial foundation. Sabi nga, sa financial industry kasi sa atin po, only the financial industry and showbiz industry are the high-paying na industry sa atin. Pero mas pipiliin natin ang financial industry. Bakit po? Ang dami ngang artista na after their peak sa career nila, nag-i-end up pa rin po ng poor. Bakit? Kulang po kasi sa financial knowledge. So ano po ang ano natin, ang platform kung naging member ka? Kasi I understand, nandito po tayo sa room na ito dahil mga ka-IMG kayo or naka-attend na kayo ng MOs ng IMG, and that nagkaroon kayo ng interest, kaya mas maano mo siya. So, ipapakilala natin ano ang platform kung naging member ako, paano ito makatulong sa mga tao. Of course, sabi ko nga, we get educated sa mga aspeto po when it comes to personal finance. Tapos po, magkaroon po tayo ng direct access sa mga hundreds of financial products and services. We will be receiving training and support on how we can manage our money. Di ba dapat tayo po ang nagmamanage ng pera natin? Kasi tayo yung nag-work eh. Tayo dapat ang magpalago niyan, tayo dapat ang mag-protect niyan, tayo dapat po ang magpag-grow niyan. And that we will be saving money dahil sa mga partners natin dito sa ating oops. Hello, sorry ha. Okay. Dahil sa mga ka-partners nating mga products, we can save money po. Kasi ito po ang main purpose natin na makapagtipid tayo sa ating mga kailangang mga produkto na kailanganin natin sa pag-build po ng ating financial na foundation. Dito po, by sharing kung ano yung naging kaalaman natin sa mga ano natin dito sa pinapag-aralan natin every time na may MO tayo, kung i-share po natin to para mabago din po ang buhay ng mga kapamilya natin, ng mga kaibigan natin. Kasi gusto din natin sila mag-improve din ang mga financial na estado nila sa buhay. So by sharing this, we can earn commissions. Pero po, ang maka-earn tayo ng commission doon po sa mga partner products natin. Hindi po sa mga kaibigan natin or kapamilya natin na nag-member ni IMG. Is ano lang po siya, para siya po ang mag-ano sa atin dahil magkaroon po tayo ng direct access sa mga financial products and services. So dito nga, we learn and we earn in the financial industry. So, Fastrack. ano ba ang ano, bakit ang IMG? Hello? Yes.
Okay, so what makes IMG special? So si IMG po, we are not an insurance or investment company, but it is a financial organization na nag-establish po siya ng mga partnership sa mga iba't ibang financial services. Tapos po, include po dyan si insurance at si investment. Bakit po? Kasama po kasi si insurance at si investment sa pag-build natin ng solid financial foundation. So technically, ang ginagawa ni IMG, nag-i-educate ano ba ang importansya ng mga financial concepts na pinag-aaralan natin at ano yung mga ma-recommend natin na financial products where yung mga taong gustong mag-invest, and it will be sa mga affiliated na mga products na partners natin. So, imagine nyo lang po, parang si IMG, para lang siyang isang doktor na dinadiagnose niya tayo pag nagpapa-check up, ano bang sakit natin. Tapos, magre-recommend siya, oh, you need to have an antibiotic. Pero hindi siya necessarily na siya yung magbenta. Maybe magbigay siya ng sample kung ano, pero magre-reseta siya in generic. Ikaw na bahala, anong bibilhin mo, alright? So, si IMG, kaya din siya special kasi sinusolve ba yung mga dilema ng mga tao? Bakit sila nakakapag-experience ng mga different financial sa mga agents and products and services? And a lot don't want to learn and understand the financial matters. Kaya nga sometimes pag mayroong maraming kumuha na ng insurance, pero hindi nila naintindihan ang policy nila. Merong mga kumuha ng insurance, pero nung nalaman nila na dito magkaano ka dahil dito may abandoned, may unbundled, ano yun? Of course, kasi hindi man mag-go deep ang dahil ang habol ko lang, kung ahente lang ako, ang habol ko lang, of course, yung quota na makabenta. Alright? So dito, by becoming a one-stop shop of financial services and products and being part of IMG, we remove yung middleman. Tinanggal natin si ahente. Dahil nga gusto natin, you take charge of your financial future. Dahil nga dito, we believe that we can do it ourselves. Or you do it, sabi nga, DIY, you do it yourself. And then, bakit siya mas espesyal? Of course, IMG kasi hindi nakikipag-compete sa mga traditional agents or sa mga traditional business. In fact, natulungan natin sila to earn more by offering diverse products that their company can offer. Diba? At tayo nga sa taga-IMG, ang daming post, bumabaha ang mga posting namin sa natin, sa mga importance of having this insurance, having ganito. So tayo nga ang mas mga nila na parang hindi na nila kailangan magbayad ng mga advertisements kasi yung mga member mismo ni IMG, everyday bumabaha ang mga postings natin because natin, pinopromote na we need that sa ating financial foundation. Ang insurance agent can only offer you the life insurance and an advertisement solicitor can only offer investment. Dito po sa IMG, we can offer you any financial products and services. That's the reason why the IMG po has been successful in recruiting people from the old industry to the new industry. Now, I want to reiterate or give emphasis kasi ang iba, sabi ko na nga, recruit, may recruiting sa mga tao, baka networking yan. Sige, wag po natin si recruiting na i-connect agad natin siya into networking. Kasi sa akin nga, in my role as dito sa King Faisal, as I'm working in a department where it is concerned of recruitment and retention. So, noong pag-apply ng mga tao na gusto nilang mag-work dito sa King Faisal, nire-recruit natin sila. So, kami ba dito sa King Faisal is a networking industry? Hindi. Diba? Kasi halos lahat tayo dumadaan po sa pagiging nire-recruit para makapag-apply tayo na or makapasok tayo ng isang work. Or even sa ngayon, ang dami pong saglit kasi all right. So,
Inano pala natin ngayon, may mga posting nga po ngayon sa Philippine government, like they are recruiting mga members po para or they are recruiting mga applicants para sino yung gustong magpulis. So, sila mismo nga nagre-recruit din, but they are not a networking So wag po nating sabi ko wag yung recruiting, wag nating i-connect agad na networking siya. Intindihin po natin ng mas mabuti. So si IMG po, wala po siyang quota. And it does not require you to be full-time. And ito po yung best na ino-offer. Dito po, mayroon pong vesting right. That means, kung ako at this stage as an SMD, pero hindi ako binigyan ng mahaba-habang buhay, ang aking pong pagiging SMD, maipasa ko po sa mga anak ko kasi pwede po siyang ipamana. Alright? Okay, so that's what it means by building a new industry and all financial services companies and institutions that may partner with us. At growing po kami, ang dami na pong na additional na mga partners natin dito sa IMG because si IMG po, they are always looking for what benefit ang makuha ng mga nagme-member para hindi tayo lugi. Just lang po, speaking of experience, kung ano po yung nag-atos po become a member, sobra-sobra na po ang binalik ni IMG. That is how generous they are sa mga natin, mga kapamilya natin dito sa IMG. With this package and the big distribution of IMG all over the world, we will surely be able to dominate and take over the financial industry. So, ito po kasing ginagawa natin, krusada po ito. Marami po tayong may experience na rejections. At the beginning, even yung sarili nating family or mga friends natin, pagtawanan pa tayo, ano ba yung pinaggagawa mo? Baka scam yung pinasukan mo. Kasi ang hirap-hirap po gisingin, yung mga nasanayan na natin na mga kagawian, tapos baguhin natin, ang hirap po. Kaya, ang hirap magpabago ng buhay ng kung ang tao po sanay na spender talaga siya, ang hirap i-convert into saver or investor. Kaya po ang ginagawa natin dito, kaya panay tayo nagsishare ng ating mission because we want them na magising na hello, ayaw namin na kung ano yung dinaanan namin na experience na bakit kami na dumaan sa pagiging broke at bakit kami mas maging passionate na in sharing dahil doon sa mga experiences namin, natuto kami. And that sana yung kayo, hindi nyo naranasin yung experience namin because that's really a costly experience. Kaya po, sana, mas natin, ano talaga itong IMG? Ano ang pinaka-vision nila? Kami po, we create new industry where everyone is able to earn what the wealthy people are earning. Gusto nyo din po ba makabilong sa mga crowd nila, yung mga mga alta sa syudad? Diba? Kasi sila yung mga wealthy people eh. Sana maranasan natin bakit ba ang mga wealthy mas yung mayaman. So anuhin natin anong mga sekreto, bakit ang mga mayayaman lalong yung mayaman. At ngayon po si IMG po, siya po ang nag-bridge na ma-discover natin ang mga secrets. At kahit kung sino man tayo or ano man ang estado natin sa buhay, kung atin lang po itong pag-estudyuhan at i-apply, then magiging ganon din po ang buhay natin. O wag na lang kayong ma-surprise ha. Pag one day, makita nyo na, CEO Joey natin sa Saudi Arabia, nasa Forbes magazine na. Okay? Alright. So, everyone has the right to become wealthy if they only have the right information. Sabi nga, para po ma-improve ang financial status natin, ang pinakaunang investment po gawin natin is our financial knowledge. Para po, if you have the right information, hindi po tayo maloloko. Alright? So, anong pinaka-mission natin? Sabi nga natin, we will help
the families to create wealth. Para po, ang slogan natin ay mapatutuhanan natin na no families left behind. So ano po ang business model ni IMG? Ito po, it's a pagiging entrepreneurship. Okay? So, you build your own business at your own time. Lalo na ngayon na we are still on our productive years. So, ayaw naman natin na paugod-ugod na tayo, mag-work pa rin tayo. So, ang gawin natin during our productive years, anuhin na natin na whilst we are still doing our work and earning an active income, let's already start building a passive income by understanding how money works and that itong own business natin na ito, pwede natin siyang magawan as a part-time dahil nasa nag-work pa naman tayo. Dito po, we are not working for an insurance or investment company. We recommend sa mga business partners natin sa financial industry. Okay, dito hindi ka empleyado. Ito ang maganda pag entrepreneur ka. Di ba minsan, we only drag ourselves and forced to come to work. Kasi sometimes, inaano na lang natin, ilulunok natin yung naaapakan na ano na ang prinsipyo natin, but we still have to come to work. Kasi ano tayo obligado to dahil empleyado tayo. Dito po as ikaw ang business sa business model na ito, hindi ka po empleyado. So anong ibig sabihin nun? So, pag ganun po, ang ganda ng dito kasi compared sa traditional na mga traditional business, may mga quota po doon. Dito po, you work at your own pace, at your own time. Okay. Pwede din flexible ang schedule mo. At ang maganda pa, unlimited po ang teritoryo natin kahit nandito tayo sa Saudi Arabia. And now dahil sa lockdown na lumabas na ang maraming mga through mga meeting apps or through Zoom meeting, kahit saan man ang mga kaibigan natin, pwede na natin silang marating through this type of yung paraan ng paano sila i-present. Then dito kung gusto mo lang talagang gawin mo sa puso mo ang pagiging IMG member mo, you can build as big as you want. You can build in any city, in any country around the world. Ang maganda pa, pwede kang mag-build direct. Pwedeng ikaw ang kung ikaw ang makapag-educate, ikaw ang makapag-change ng tao. Pwede kayo build indirect. Kasi pwede naman na kung hindi ka mo ma-convince ito, mayroon kang isang very influential person na who can pwede kayong dalawa and you can build together din po. Na kasi mayroon namang mga areas na pwede natin gawin together. Okay. So ngayon naintindihan natin si IMG. Ngayon, mas intindihin natin, ano bang pinaggagawa ninyo? So dito po sa IMG, ito lang po ang ginagawa namin. We help you build a solid financial foundation. Kasi nga po, ganito po dapat tayo. Di ba pagdating natin noong umalis po tayo sa ating bansa, agad nung pagdating natin sa Saudi Arabia, nag-i-invest agad tayo. Agad tayo ng bahay or ng mga real estate. Hindi po masama yon because even it's part of our in building our solid financial foundation. Ang masaklap lang po, yes, you have the investment. What if nagkaroon ng emergency? So, nung nagkaroon ng emergency, wala kang emergency funds. So, anong gagawin mo? Di ibebenta mo ngayon dahil may investments ka. Si investment ba? Magiging investment pa? If ibenta mo siya ng palugi, hindi na, di ba? So dapat po, unahin natin si emergency funds before investment. Kasi kahit may investment tayo at wala tayong emergency funds at noong binenta natin si investment ng palugi, hindi pa rin natin nagastusan, lalo na for example, ang emergency nyo na nagagastusan is
long-term na hospitalization, yung lumagpas ng isang taon ng ang hospitalization, kasi dinaanan ko nagkaroon ng isang kapamilya na na-admit ng more than 1 year. Upos simot talaga ang aming mga fans. So anong nangyari? Dito po, nangungutang kami. So instead na i-eliminate ang utang, nakapangutang pa kami, di ba? Dahil walang tamang emergency funds nung nagkaroon ng matinding pangangailangan. Now ngayon, love natin ba ang family natin? Tanungin natin ang sarili natin kung love ang family natin. And we are going into that side of the life na we're not blessed and we die too soon. Sino po kaya ang magpro-protect ng family? Ano ang iiwan natin sa pamilyang mahal na mahal natin? And then, tanungin din natin, kung ako i-bless ni God ng mas mahaba-habang buhay, sino ang magti-take care sa akin pagdating ng pagtanda ko? So, ito po ang inaano natin sa solid financial foundation. Dapat po kasi, just like building a house, dapat po, mauna po si healthcare, tapos si life insurance, then you eliminate utang, then you build emergency funds and investments. Pero bakit po siya diniscuss nang nauna si investment? Bakit po? Dahil ito po ang usual na ginagawa natin noong nakapag-work na tayo, noong nakapag-abroad na tayo, inuuna natin ito ang pababa. Ang iba nga, hanggang ngayon, wala pa silang life protection, wala pa silang pang healthcare. So sabi nga, para po it's become a solid foundation, you start building from ground up. Okay? So, ito po yung mangyayari. I-ano nyo nga, magkaroon nga tayo ng self-assessment kasi before naman talaga tayo mag-join ni IMG, ang pinakaunang ginawa natin is financial check-up. I-check up nga natin, saan na ba ako na-belong? Nandito na ba ako? Dito ba ako ngayon sa sitwasyon ni Picture A? Or nandito na ako sa Picture B na nagkaroon na ako ng solid financial foundation? Si Picture B po, this is our desired na maging ma-achieve natin. And we will guide that through the IMG po. Pero kung nandito pa po tayo sa Picture A, huwag pong mag-alala. Kami din po dumaan dyan sa Picture A. There is always hope na mabago tayo, na malipat tayo dito sa picture ni B. Okay? So, ito po ang gagawin natin. We will build the right financial foundation from A, we will change into B. And then, just have that will. Dapat kasi decision na natin because financial freedom is not just a dream. You have to aim na dapat ma-achieve natin yan. At para ma-achieve yan, decision na natin. Dapat mag-umpisaya ang will sa sarili nyo. Kasi no one will do this for us. And if you have the will, have that to be something like burning, no? The burning desire na mabago ka. And then, we here from IMG, we will show you the way. Alright. Kasi po, di ba, kahapon, mga previous MOs natin, in-explain po si X-Corp. Pero para mas maintindihan natin, atin po siyang balikan. I-review natin saglit. Okay? So, the blue na, broken lines na, ano po siya? Ito po yung money life natin or our wealth life. Tapos si broken lines with yellow dashes is called the responsibility line. Dito po, noong mas bata tayo, we have no savings and we are having a lot of responsibilities. But as we grow old, let's work it so hard para po we will have no more responsibilities and that we can have the big savings. Dapat po, mag-form talaga siya ng X. Because if that doesn't matter, if that doesn't happen, then it's a big problem. Alright? Dito kasi, noong at any stage, kailangan po natin itong food, shelter, clothing, education, health, at nagbabayad tayo ng loans and debts. Pero, kahit tumanda man tayo, we still need the food, the shelter, the clothing. Pero tingnan natin,
ang health nag-bold na dito. Kasi di ba, as we grow older, it become a higher risk for us na magkaroon na po ng mga sakit. Bakit? Kasi kung ano yung pinagagawa natin, kinakain natin noong mas bata pa tayo, nagko-collect na po dito at sisingilin na tayo ng katawan natin. O Cheryl, napakahilig mo sa soft drinks. O ngayon, may diabetes ka na. O hindi ka makakain ng wala talagang sausawan dyan na patis. O ngayon, may high blood ka na. So, sisingilin tayo ni katawan natin. Okay? So dapat paghandaan natin kasi sa buhay po, dalawang ifs po ang meron dyan. Kaya nga si life, it is spelled L-I-F-E. Sa gitna po if. If I die too soon, who will protect my family? It will be the insurance po because insurance will become the income replacement. It become our instant money. But if I live too long, iasab ko ba ang buhay ko sa mga anak ko? Dapat po, I pay myself first to protect myself. And that when if I live too long, I will just be earning from the investments I made. At sana po, I'll be living on the interest. Para po, I will improve the 2% po na who are only living in investment sa Pilipinas. Okay? Ito po ang anuhin natin. Kasi noong mas bata-bata tayo, we are called man at work. Umaasa lang po tayo sa active income. Sana po sa pagtanim, we already have our passive income and that we will have our money working for us. Dapat po, yun po ang gagawin natin. Kaya, let me ask you, anong options ang gusto nyo sa buhay pag tumanda na po kayo? Do you want to be working for the money until you die? Or you want let money work for you and relax? Of course, ang daming sasagot dyan. Gusto namin si to. O ngayon, tanungin ko kayo kung gusto nyo naman nga si to. Anong ginagawa nyo para ma-achieve yan si to? Kasi kung palagi lang po tayong nagdi-dream, wala pong mangyayari. Baka maging bangungot pa yan. Okay, so let's put that dream and have some action. Have some plan and put that plan into action. Kasi anong solusyon dyan? Learn how money works. Kasi sabi nga, if you understand how money works, then you will let your money work for you. But if you don't understand, then ito talaga ang end up natin. Kahit ugod-ugod na ang katawan natin, ayaw pa rin natin tumigil sa pag-work. Okay? So, to understand how money works, dapat i-understand din po natin ano ba yung rule of 72. That's the rule of money po. Inintroduce pa po yan ng lolo ko na si Lolo Einstein. Sabi niya, how money works, we will divide 72, which is constant. You divide it with the percentage of the interest of the money. Kung saan nyo man nilagay. And that will be the number of years it will take so that your funds will double. So, i-ano nga natin sa mas simpleng paraan, kung ang bank na saan ko iniwan ang pera ko, magbibigay po siya ng 1% na interest. So, anong mangyari? Si 72, i-divide ko ng 1, so mag-antay po ako ng 72 years para ako ngayon nasa 20 years old, ang 10,000 ko, pagdating ko sa 92, magiging 20,000 na. Ano kaya ang value na niyan? Kasi kung iisipin, kung takot tayo ma-scam, baka nga i-review natin, baka din ni-scam din tayo ni bank. Bakit? With this na ano niya na percentage na 1% na ibigay sa atin at i-double and after 72 years, ano na ang value ng money? With the, ano po, yung every year na ano natin, inflation rate, which is between 5 to 6%, ano na lang ang mabili natin sa 20,000? With that 20% withholding tax,
At kung hindi pa natin siya ma-maintain sa retaining balance, magdideduct pa ng magdideduct si bangko. Minsan nga, masyasyak ka na lang, ikaw pa may utang kay bangko. Di ba? So, ano natin, ang hirap pala kung 1% lang. So, intindihin natin, paano nag-work si money? So, meron pong mga iba't ibang paraan saan po ilalagay dapat natin. Ito din po ang ginagawa ni bank sa perang dineposito natin. Ito din po ang ginagawa ng mga contributions natin sa mga na pinagbabayaran natin like SSS, like PhilHealth. Nag-i-invest din po sila through mutual funds. So, ano po natin siya? Intindihin natin. Ano yung 4%? Si 4% po, if you place it into bond funds, okay? Kasi may tatlo pong klase dito na saan tayo pwedeng mag-invest. So sa bond fund po, kung 4% po siya, every 4 years, or i-divide natin siya by 4%, sorry. So si 72, i-divide mo ng 4, it will end up 18 years. So every 18 years, ang aking pera, kung mayroon man akong 100,000 at the age of 20, pagdating ko ng 38, magiging 200. Pagdating ko po ng 56, magiging 400 na siya. Alright? Now, dito po sa balance fund, which is a combination of bond fund and the equities, dito po, ano po siya? 8%, so i-divide natin sa 72 ng 8, every 9 years po siya magdo-double. So balik tayo at my age of 20, may 100,000 ako. Pagdating ko ng 29, may 200,000 ako. So on, so forth, every 9 years na magdodoble ang pera ko. So there's a bigger chance na mas mai-enjoy ang pera natin. Now, what if dito tayo sa mga equities, like 12% ang atin pong ma-earn. So kung 12%, if 72 i-divide natin by 12, so every 6 years, dodoble ang pera. So balik agad ulit tayo doon sa edad kong 20. At again, may 100,000 ako. So every 6 years, magdo-double ang pera ko. So, kung titingnan natin, kung dito lang po ako sa 4% at sa 8%, anong difference? Na times 4 niya. Pero kung dito ako from 4% to 12%, nagiging 16 times siya. So, dito po ang secret po, you invest at an early age para you can still earn and take the risk kasi mas higher ang risk dito sa 12% eh. At we could not recommend kung for good ka na dahil 60 years old ka na, tapos ang severance payment Buffering po, hindi maintindihan. Wala kayong narinig. Tita, nawala ka. ito. Tita, nawala ka, tita. Hello? Yes po, Tito. Nawala ka. Ulitin mo doon sa last na kwan bago yan yung kwan. Doon pala doon sa last part ng 72. Here, yes.
Tito, naririnig na po ako? Yes, go ahead. Alright po, thank you. So saan po ako babalik, Tito? Diyan sa number 8 sa 8% na. Nagbe-break ka ulit. Tita, nawala ka ulit. Ma'am baka malulobot ka na naman. Hindi, naka-on naman siya, nakasaksak siya. Naririnig niyo ako? Okay now, yes. Go ahead. O, laktawan mo na lang yan. Hindi ata yan pinaparinig. Di ka na marinig, tita. How about ganito? Ito po, Tito. Yan, okay. Alright. So, i-ano natin kung ano po ba ang kailangan na Internet problem po yata yan. ano po? Internet problem po yata dahil nawawala po kayo. Putol-putol, ma'am. Saglit po ha. Yan, ano, pagkain, sopas. Sopas? Saka ano, saka manok, saka isda. So to protect daw po myself, dapat po mayroon akong insurance na 2,000, 2,000,004. Bakit po? Kung ito po ang mga needed money ko to work for me, kung i-times din siya ng 10% sa minimum investment interest, magiging 240 po siya as against annual interest. Kung i-divide natin siya in 12 months, lalabas pa rin po Internet talaga yan. Wala, ma'am choppy na. Nawala ka na. Wala, totally ko na. Hindi niyo po ako naririnig. Ngayon lang. Ngayon lang po. Naulang uli. Pag umpisa mo mamsi kanina, wala na. Nawala po kayo simula sa 4%, 8%, 12%. Hmm?
Any other remedy, Sir CEO? Wala ako marinig eh. Hindi maganda yung iyong connection, tita. Okay na po. Yan, pagka ganyan, okay na. Pag nag-start ka ulit, nawawala. Sige po, i-try ko po ha. Okay, try again. Saan po ako mag-umpisa, Tito? Nagsimula doon sa 12%, nawala ka na eh. Alright. So, kung sa 12% po, alright. So, si 72 po, i-divide natin ng 12%. So, every 6 years po, dodoble ang money natin. So, balikan natin si age 20. Mayroon pa rin po akong 100,000. So, every 6 years, magdo-double po ang money ko. So, kung i-differentiate po natin kung nandun po ako sa 4% at ano ko ang difference kung dito ako nag-invest sa may 8% interest, may 4 times po sana na double ang aking kikitain. Pero kung dito ako sa 12%, naka 16 times po siya. Pero dito po, kung mag-invest po tayo sa mutual funds po, sabi ko na natin, anong pinaka-objectives ko? Bakit ako mag-i-invest? Is it for my retirement? Is it for, kung mayroon kang mga objectives dyan? Para hindi mo na, pwede ko na ba yung withdrawin ate after 2 months, after 3 months? Ganito po kasi, sa investment po kasi, kailangan you invest over time. Kasi the longer you stay, the more you will win. Pero kung ang edad na po natin, nasa 60 na po, ang ating gustong i-invest, yung dala-dala nating pera galing sa Saudi Arabia, hindi na po natin siya i-invest dito sa mas mataas ang risk, dito sa 12%. What we can recommend, dito na lang tayo sa 4%. Pero kaya nga, sabi natin, mag-invest tayo ng mas maaga-aga para we can still go and put money on different, para may diversify natin ang ating funds. Kasi mas maganda naman kung mas malaki ang interest ng perang kikitain. So, natin na kung earlier tayo nag-umpisa, we will take the risk dito po sa mga, sa mga equities. So, kung ang kailangan ko po para sa aking, kung ako po, kung ang life insurance ang kailangan ko, dapat po, di ba, i-multiply natin siya ng 10. So, dapat kung 20, ang income, i-times ko siya ng 12 to get my annual income, i-multiply ko siya ng 10, dapat po, may 2.4 ako sa na money is working for me. Para, kung i-multiply ko siya, kahit man lang sa minimum na investment na it will be earning a 10% interest, lalabas pa rin po siya na per year may kikitain akong 240. Kung i-divide ko yan siya ng 12 months, meron pa rin po akong 20,000 na magiging income replacement. Pero because with the value of money, ang i-recommend natin, dapat daw ganito. I-multiply na natin ang annual income natin ng 20. Bakit? Si 20, i-times natin ng 12, magiging 240. I-times natin siya ng 20 para ang dapat na money working for us is 4.8. Para kung ilagay natin siya with a minimum interest rate na 10%, magiging siya, 480,000. So, i-divide natin siya ulit ng 12 months, at least, dinoble natin ang pera natin. Kasi nga alam natin na ang value ng 20,000 sa time ngayon, after ang value niya on the next mga 20 years, dapat na natin para ang ating pera, mas marami tayong maipundar. Dapat po, yun ang gagawin natin. At ito po ang na solusyon ng new industry. Dapat po ang natin, intindihin natin,
Ano ba si mutual fund? Si mutual fund po is ownership. And that, bibili tayo siya ng mga shares sa mga blue chip companies. At dapat po, long-term siya. Kasi si piso nga, hindi naman siya magiging 1,000 kinabukasan. Okay? Just like kung nag-ano tayo ng tree, yung mag-plant tayo ng seed, kinabukasan hindi naman siya mamumunga agad, di ba? It takes so many years para maging fruit-bearing na siya. Ganon din siya si mutual funds. At dito nilalagay ni mutual fund broker ang ating mga pera. Bibili siya ng mga shares sa dinidistribute dito sa mga companies na ito. Now, si mutual fund po, ano po siya? Pool of money. Galing po siya sa mga different na mga tao. It will be placed and it will give us money cost averaging. Ano po yun, Ate She? Ganito po yun siya. Isa siyang strategy to systematically purchase shares at a constant amount. So dapat ano tayo dito? Tumaas, bumaba ang stocks, constant po tayo. It will be invested in a specific time interval para po ma-offset natin ang investment na risk. So, para mas maintindihan natin dyan, kasi nga sabi nga natin, dito sa money cost averaging, dapat it's over time and dapat po si time, hindi timing ang ano natin, best ally natin to help build our wealth para sa ating family. Para mas maintindihan natin anong mga risk. So ganito po yun. For example, ako may 100 pesos per month na ini-invest ko. Ito po yung magiging mga scenario. Sa scenario 1, bumili po ako sa aking 100 na every month nagbibili po ako ng shares. So with my 100 at the first month, which ang shares po is 10 pesos, nakabili po ako ng 10 shares. Pero tapos, every month, nag-i-invest ako palagi yung 100 na nasisave ko. Kahit nagtumataas man ang presyo ni stocks. Kahit noong 6 months ko na may 100 pa rin ako, bumili pa rin ako kahit ang presyo nasa 20. Pero tingnan nyo po kahit consistent akong bumibili at dahil tumataas ang presyo ni per share, lumiliit din po ang number of shares na nabili ko. So kung i-total natin si 10, si 8.33, 7.14, 6.25, 5.56, and 5, I will end up over 6 months na nakabili ako ng total shares na 42.28. Pero kung ngayon, binenta ko siya at the price of 20, ang total value ng money ko is 845.60. Dahil ang aking puhunan over 6 months is the total of 100 per month, may 600 akong naging contribution. So, with this time of 6 months, kumita po ako ng almost 41% dahil kumita po ang 600 ko ng 245.60 or every month 6.8% ang tinubo ng money ko. Now, how about tita kung bumaba si stocks? Okay, so ganito 'yon. The same in the time span of 6 months, every month nagsisave ako ng 100. Pero kahit bumaba si stocks, bumili pa rin ako ng shares. Pero noong bumagsak ang presyo na tag 5 pesos na lang per share, ang na-purchase ko sa 100 is 20 shares. Pero nag-pick up ulit siya na tag 10 peso per share. So bumalik ulit ako na nakabili ng 10. So kung i-add natin si 10, 14.29, 20, 16.67, so on and so forth, it will end up po na ang nabili kong total shares over 6 months, 85.25 number of shares. At kung ibenta ko siya now after 6 months at a rate of 10 peso per share,
Ang total value ng money ko will be 852.50. So kung i-deduct ko ang 600 after 6 months, nag-earn ako ng mas malaki ng 1% compared sa previous slide. Dahil dito, 42% na ang na-gain ko over 6 months or 7% per month. Now, what if like this time of the pandemic, na sumadsad talaga, luging-lugi na ba ako tita niyan? Kasi ang iba, emotional man din sila mag-invest. Kung makitang natataranta sila, the more ini-withdraw nila agad. Alam ba natin na kung kailan sumadsad ang ating presyo ng stocks, that's the best time to invest. Bakit po? Tingnan natin ha. Nag-umpisa ulit ako na tag 10 peso per share. Bumili ako with my 100 sa first month, I have 10 shares. Pero noong bumaba na piso na lang ang aking noong third month, natakot ba ako? Diba bumili pa rin ako? So anong nangyari? With my 100 pesos, ang nabili kong shares, 100. Pumick up siya pero hindi na nakabawi na talagang bumalik sa 10. Talagang na-stuck na siya doon sa dito sa 450. So, anong nangyari? Nakabili na lang ako ng 22.22. So, kung i-add natin si 10, 25, 50, 100, 50, 22.22, ang total number shares ko po na nabili, 257.22. Kung ibenta ko siya after 6 months at the rate of 4.5, mag-earn po ako ng 1,157.49. I-deduct ang aking puhunan which is 600, kumita pa po ako ng 557. Because over the 6 months, pumalo po ng 92.9% ang kita ko. Or it is equivalent to 15.5% per month. So ngayon, tanungin ko, takot ba tayo ngayon na or ito ngayon ang best time? Dapat po matuto tayo kasi dumaan ang mga ilang taon din na sumadsad din po si stocks pero bumabawi po siya. But those who stayed, they sure win. Okay? So the longer you stay, the more you will gain dito po sa ating pag-i-invest. And as I've said earlier, time, not timing, is the better ally when it comes to building our wealth. So dito po, kung member ka ni IMG, ano po tayo? May zero entrance po tayo. Kasi kung hindi tayo ka-IMG, pag tayo doon sa mutual funds, magiging po tayo, magbabayad po tayo sa fund broker. But isa sa benefit po ni IMG, zero po ang pag-umpisa ng natin, ng ating mutual fund. Zero ang na wala tayong babayaran sa sa ating bond, sa ating every transaction natin. All right, thank you so much. So ito po ang mangyayari. Ano po ang complete na financial na solution? So what if I die too soon? I should have my life insurance. And what if I live too long? I should have an investment and long-term care. Ito po ang ibibigay sa atin na complete financial plan. Dapat po, we will have healthcare, we will have life insurance, we will have emergency funds, and we will have investment. May mali ba sa tinuturo ni IMG na dapat itong mga kailanganin natin sa mga bawat aspeto ng financial foundation, kompleto po dapat. So kung ganun lang din po ang solusyon, unahin na natin si healthcare. Ganito po kasi ang mangyari natin. Saan ba natin gusto? Dito ba tayo ma-admit? Or dito tayo sa charity? Of course, gustuhin natin na dito. Pero para landing tayo dito, kung magkasakit man tayo, dapat po, desisyonan natin siya. Na dapat, desisyonan na mas maaga para isipin natin na magkaroon tayo ng long-term healthcare. Kasi ang pinakamahal po na bed, wala po sa hotel. Nasa ospital po. Okay? So,
ano po ang final test kung kailanganin natin sa healthcare? Itong 4 po kailangan natin ha. Short-term care, long-term, may life insurance at savings and investments. At ito po ay covered ni Kaiser. Mayroon po tayo from 10-year-old hanggang 60 years old. Sa 60 years old po, pwede pa pong humabol basta hindi na palang po lumagpas ng 6 months since the date na nag-birthday ka. Tapos po, tinatawag po natin itong 7-20 kasi 7 years to pay, 20 years ang maturity. Alright? So, mag-i-invest lang po tayo ng 7 years and we will be protected for the rest of our lives. So, for example po, mayroon tayong K100 plan. Tapos po, sa 7 years, babayaran natin anong makukuha nating benefits. Mayroon po tayo ditong free na annual check-up. Mayroon po tayo ditong mga dental benefits. Kung ma-admit po tayo, inpatient pa lang po, pero hindi pa po kasama ang mga pre-existing na illness natin at saka yung ating ang pregnancy po. At dito kung K100 ka, ang annual benefit limit mo kung ma-hospital ka po is around 60,000 pesos. May 4 po na waiver ito. If ako po mamatay na hindi pa po at nasa, for example ako yung policy holder pero this is just my 2nd year of paying. Pero po I was not blessed to have a longer life. Namatay po ako. Anong mangyari? Ang policy ko po, mata-transfer po doon sa first beneficiary ko. At ibibigay ang life insurance ko na yung cost ng equivalent sa life insurance doon sa immediate family ko on my time of death. Tapos kung kung ang cost ng death ko was an accident, i-double po yan ni Kaiser. So kung for example dito 450 ang equivalent na life insurance, it will become 900,000. Tapos po, kung na-aksidente ako pero hindi naman namatay pero naging debilitated po, hindi na po ako makapag-work. So, i-waive na po ni Kaiser ang the rest of the 5 years na paying ako. Ma-fully paid, considered na po siyang fully paid. At dahil buhay pa naman ako, sa akin pa rin po ang policy ko, mag-aantay na lang ako sa maturity nito. Now, dito po, kung natin, dahil ito nga, pang long term dapat ito so whilst libre pa tayo sa ating company, mag-start na tayo nito para kung hindi natin ito maggamit, magbi-build po siya ng wealth sa atin. Kasi every after sa 7 years, mayroon na pong ibibigay sa atin from 8 to 20 years, every year po ibabalik po sa atin ang 10% ng pera na ininvest natin. Which is, dahil K100 ito, 10,000 po equivalent. So every month po, lumalabas po ang ating 10,000. At dahil nag-accumulate nga, mag-earn pa rin po siya ng 10%. So si 10, i-add natin si 10 is 20,000. Pero nag-earn si 10 noong 8th year ng 10%, may 1,000 pa. So at the 9th year, naging 21,000 na ang pera ko. Nag-add ulit siya ng 10,000. Pero nag-earn ulit si 21,000 ng 10%, nagiging 31,000 na po siya mahigit. So it carry overs po hanggang ma-attract natin si 20 years. At the same time, may yearly health bonus din po tayo. Dito po, let's say for example, just for the benefit of this presentation, na 8% po ang kasi it can be from 6% to 10%, but for the benefit of this, for the sake of this illustration, 8% po nilagay natin. So ito po ang mangyari sa kanya. Yearly health niya lumalabas na 32. So kung dito po kailangan ma-admit dahil nagkaroon ako ng sakit on my 8th year, ang total po na nagiging po is around ito na po magiging budget ko sa po. Hindi ba naririnig dito? Kasi parang may nag-chat po na yung voice ko daw po hindi naririnig.
Ako ba yun? Sorry. Okay, baka doon sa chat lang. Alright. So, Go ito ahead. po ang magiging magiging budget natin for the 8th year. Tapos kung hindi po natin siya magagamit, mag-accumulate po siya. So, pagdating ng maturity ko, kung nag-invest ako at the younger age na 22, nag-mature po siya ng 42. At dito po, ang aking in-invest sa contract price ng aking policy, which is only for the 7 years is 411, magi-end up na po siya na 1.1 million after 20 years. Now, what if hindi ko yan siya gagalawin? So, kung babalikan ko lang siya, sabi ko lang kay Sir, keep my money, balikan ko yan after 60 years. Ang mangyari po, magiging 6.4 na po yan siya. At kung dito ako ma-admit, may budget po ako for admission ng na 648. Tapos kung in-extend ko pa siya hanggang 65, magiging 10.4 po siya. Kung ma-admit ako at that time, 1 million po ang nakabudget sa aking hospitalization. This time po, from the first day na naka-fully paid ka na, until the 20 years or hanggang covered na po dito ang mga mga pre-existing illness, mga debilitating, mga dreaded illness, at pwede na din po dito ang ang ating pregnancy. All right? So, ito po yung mangyayari. What if during those time na nagbi-build pa tayo after paying na na-admit tayo? So, ang po na kung ito hang mangyari, worst scenario na pwedeng mangyari, every year dahil po sa masakitin talaga ako, ginagamit ko yun. Anong ibabalik sa akin ni Kaiser? So, ang ibabalik po ni Kaiser is ang aking long-term healthcare na 100,000 plus yung 350 na long-term care benefit ko. So, mababalik sa akin po ang 450,000. Pero kung hindi ko po yan siya gagalawin, ito po ang magiging mabalik sa akin ang 1.1. Alright? So, paano po ako magsa-start ng aking IMG business? Ito po ang kailangan nating gawin. You join, you own, and you share. Bakit ka mag-join? Because po naniniwala ka sa mission ni IMG. Dapat may sarili ka ring na mayroon kang healthcare dahil naniniwala ka na kailangan mo, naintindihan mo na I need that as I grow old. Dapat may sarili kang protection sa sarili mo dahil naintindihan mo we need it. Okay? At because you want to help other families, please share the mission. Spread the mission ni IMG para you will be starting from doon sa ating mga kapamilya. Bakit? Hindi naman kasi pwede na ikaw lang ang magbago ang buhay. Dapat buong family kayo na mag-work. So kung member ka po ni IMG, may sarili ka pong portal. Ito po ang example ng sarili mong portal na mo siya. In the past po kasi 1 million lang ang ating mission. Ngayon po 10 million na po ang ating gustong ma-educate. As a matter of fact, the last time po na nag-check ako ngayon, it's already 1.6 million mahigit po ang na-educate natin. By the way, manghingi kami sa inyo ng details kasi we want to include you sa ating campaign na na-educate kayo. Alright, so may official Facebook page din po tayo. Ito po ang sample kung anong makikita natin sa portal at ito po ay ang ating mga sample sa dashboard natin na magkaroon tayo ng shares automatic ng Soldebo funds. Pwede po tayong magkaroon with the additional 500 na bayaran, magkaroon tayo ng Fidelity Life which will cover us with 50,000 na life insurance. At we have this benefit po sa Everest Memorial Services. Kung hindi ko man naranasan na nagkaroon ng wedding coordinator, at least sa aking final journey, mayroon pong magko-coordinate para sa aking final journey. Tapos po, magkaroon ka rin po sa pag-join nyo po,
magkaroon ka ng 100,000 na personal accident insurance. Ay, sorry. Personal insurance. Oops, sorry. And then, mayroon ka pong free na 2 frames. Tapos may Kaiser ka na benefit na makapagpa-check up ka sa Kaiser Medical Clinic. Pwede pong may percentage din po kung ipa-check up natin ang ating mga family. Tapos you have this para mas matulungan kang i-promote ang iyong you can have this Dominate tool. And dito po kung may sarili ka, sabi nga natin you have to own. So lalabas din po ang sarili mong ng Kaiser. Alright. So paano ka dito mapopromote? So kung nag-join ka lang po and you did not own anything, member lang po ang tawag doon. Pero kung nag-join ka, nag-own ka at nag-share ka, then you become an associate. And then from associate, if you can have 5 in 30 days, then you go to marketing director. Then you go to SMD, AMD, Green Jacket, CEO, EVC, SEVC. Now ito pong lahat na ito, naka-design na po ang pathway nito. You will not create kung paano mo gagawin ang panibago kasi i-imitate lang natin. Ano bang ginawa ni SMD kung bakit siya na SMD para si MD magiging SMD. Si SMD naman sa tanong niya, ano bang ginagawa noong EMD para makapunta din ako ni EMD and so on and so forth. So, para i-guide tayo, kung associate ka lang, you join, you own, and you share. Pero kung marketing director ka na, ang option po natin is lang po. You need to have 5 members ni IMG and 5 na nag-own ng product over 30 days na dapat po personal para magiging MD ka po. At para maging SMD ka, dapat you have 30-30 sa base shop mo po over 90 days. At dapat po, ang dapat magkaroon siya na at least ang half point mo po dapat para ma-promote ka, dapat manggagaling siya sa iba't ibang legs. Alright? Tapos meron tayong option 2 which is mag-create daw tayo ng 5 MDs in 90 days. At para po punta tayo sa Executive Marketing Director, ang kailangan po natin 90 in 90 days. Pero dito po, galing na po sa base through natin na first. Dapat doon sa mga first SMD natin na And dapat mayroon tayong 3 SMD na direct. Okay? Tapos para sa Green Jacket po, dapat po 100 siya. 100 over or 100 ka IMG, 100 ka nag-own ng product. So, ang lapit lang pala ni EMD at ni Green Jacket, ang difference lang po niya is 10 lang kasi this is also in 90 days. Pero si Green Jacket po, hindi po siya promotion, po siya, anong tawag nito Tito Joey? It's a yung Green Jacket po? May term Ano po Tito? Ha? Hindi po kasi siya, sabi nga kasi hindi siya parang sa promotion. It is qualification lang yung tita. Qualification. Thank you po. That's the right term. Qualification po si Green Jacket. Thank you, Tito Joey. And then, after that, if we want to be CEO, then we need to have 150 na IMG, 150 na nag-own over 90 days. And this is also based through na ating first. Dapat po, mayroon tayong 6 na nag-direct na SMDs. Dito po for CEO and app po, mayroon pong na rule po dito na dapat po ang 1/3 of the points are required, po siya as a requirement, dapat po ang promotion mo will come from any leg, maximum po noon ng 50% must come from the base shop po. Alright, so si EVC or which is the Executive Vice Chairman, 300 over 300 or 300 on 300 in 90 days. At dapat po, the same din po ang ruling kasi di ba sabi natin from CEO and up,
mayroon po siyang maximum na requirement po sa promotion that comes from any leg na dapat po ano siya 50% sa base shop mo po, pero ang count po ng yung 300 kasama na po ang production ng base through first mo, at dapat po dito may 9 at least tayo na SMD na direct natin. Si SEVC mayroon pong 500 in 90 days, tapos po 15 ka direct na SMD. Ma-achieve pa ba natin yan? Ang dami-dami naman, Cheryl, ng 500. Ma-achieve po kasi may nakarating na eh. Dapat po i-imitate natin anong pinaggagawa nila. Bakit nila narating ang posisyon na ito? Kasi nga, di ba, ang ganda dahil may vesting rights dito. Di ba, napakaganda na ang ipamana mo from CEO to SEVC. Kaysa naman ang ipamana mo, associate lang. So, paano po yan? Sa SMD po at EMD, sabi ka natin yung ano po, maximum ng half ng points natin should be coming from any leg. Pero sa CEO and above po, mayroon po siyang dapat na ang requirement niya sa promotion coming from any leg at the maximum of 50% from your base shop. Mayroon po dito na ano yung rider plan po, hindi po siya counted ha. Pero ang match up po, ang ano po siya, maka-count din po yan siya in favor po sa agent 1. Tapos 0.5 po, kasi 1 point po para kay agent 1, 0.5 po kay agent 2. Pero sa executive na promotions po, lahat po ng points must be approved and issued na wala pong no insurance benefit ang dapat po approve po yon lahat ha. Accepted po siya dapat before system implementation. Ito po ang magiging ano natin. Cheryl, ano bang makikreate mong kayamanan dyan sa paggagawa mo ng business na ito? Ito lang po kasi ang magiging personal income potentials natin. For example lang po ha, nakatulong ka ng isang family na nabago ang buhay every week. Ang result po noon sa total, sabihin na lang natin associate ako. Kung associate ako, sabihin natin ang pinakamurang plan na kinuha was a 30,000. Kung i-times ko ang 20% na magiging natin dito, commission, may 6,000 po yan. Kung consistent nga na may pinasok kang isang pamilya every week, so in 4 weeks, ang 6,000 mo times 4 will become 24,000. Kung consistent ka na every week over the year, it will end up even mga around 288,000. What if, na ako, marketing director, where I have 37%. Para mag-qualify kay marketing director, 5.5 over 30 days. Pero the same po ang kinuha niya, pinakamurang plan. Like for example, yung 30K. With the 37% po, 11,000 po ang magko-commission mo. Kung i-times mo yan sa 4 weeks in a month, meron ka pong 44,400. Kung i-times mo yan over the year, around half, more than 532,000. Now, what if senior marketing director ako? Now, from senior marketing director po through the top 47% po, the same po ang makukuha. At to qualify that for SMD, 30 ang may nag-own, 30 ang nag-join ni IMG over 90 days. Sabihin natin kumuha siya ng 30,000 na policy ang ating ng family na nabago ang buhay. So with the 30,000, i-multiply po natin siya ng 47%, magiging 14,000 po siya per policy. Kung every week nakapasok ka ng isa, so i-times mo po siya ng 4, you will have po 56,400. Over the year, kung consistent ka po na nag-i-educate, na nag-share, there will be an amount of 676 para sa isang taon.
Anong gagawin mo kung ito ang magiging earnings mo sa pag-share lang ng mission? Di ba nakakapag-inganyo siya? Wow, ang laki naman. Pwede na ba akong mag-uwi niyan dahil ito na ang magiging ko? Equivalent na ba siya sa kinikita ko dito? So, tingnan natin kasi yun lang po ang makukuha natin kung direct natin. Now, what if ang ating mga ka-members, yung na nagwo-work din siya, may override pa tayo. O di ba? Kung MD ang nakapag-close ng deal, dapat mayroon siyang 37%. Pero kung associate, meron siyang 20%. So may difference kung si associate ko nagwo-work at MD ako, makaka-receive pa po ako ng additional na 17%. Now, kung ang aking mga associate naka-close sila ng mga at least may na nakakuha din ng pinakamurang policy, no? Tapos may override ako na 17% doon. So, every mayroon po ako doon na 5,100. Paano kung nagpasok sila ng 4 na pamilya? So, nagkakaroon ako ng 25,500. Paano kung ang 5 associate ko, pareho ang outcome? So, magkakaroon ako ng, i-multiply ko pa siya yan ng 5. So, magkakaroon ako ng 127,500. That is only coming from my override commission as a marketing director. Now, nagwo-work ang aking mga associate. Pero nagwo-work din ako at nagkaroon ako ng personal na mga na-close. So sa mga personal ko, ang makuha ko doon is 37%. So kung kumuha ng policy na 30,000 with a 37%, meron po ako doong 11,100. May 5 akong na-close na kumuha ng policy. So nagkaroon ako sa personal commission ko lang, ang total doon sa 5 will be 55,500. Now, kung i-add ko ang aking personal plus ang override na nakukuha ko sa aking MD, at least magkakaroon po ako ng 183,000 pesos. Would you want to have to earn this type of extra income? Di ba? Napakaganda. Mas malaki pa nga siya sa sahod ko dito. Alright. So, paano kung SMD na Ate Cheryl? O, ito po. So, natin ha. Si SMD, 47% po siya. So, kung si SMD, may associate siya, at si associate ang naka-close, may differential po siya na 27 na mapunta sa akin. Tapos po, kung kumuha ng policy na 30,000, ano po siya? Times ng 27 as my override coming from na-close na policy ng aking associate. So mayroon ako doon na 8,100. Pero si associate ko, talagang ang dami niyang mga kaibigan na nabago ang buhay. Nagkaroon siya ng 5 kumuha ng policy. So with that 8,000, i-multiply ko siya ng 5, nagkaroon na ako ng 40,500. Paano kung sa lahat ng associates ko, 5 doon ang nag-work ng the same outcome? So sa associate ko lang alone and sa override ko na commission na 27%, magkakaroon na ako dyan ng 202,500. Now, aside sa aking associate, nag-work din po ang aking marketing director. So, ang difference namin ni marketing director is 10%. Si marketing director, naka-close siya ng policy. Sabihin na lang natin pinakamura ulit. So, 10% sa akin doon, which is 3,000. Pero 5 din po ang na-close ni MD. Kaya, nagiging 15,000 siya. Now, sa team ko, 5 silang MD na ganun ang outcome. So, meron akong 75,000 sa marketing director ko lang. Now, syempre, ako din mag-work.
At meron akong 47% na direct. So sa mga na-close ko, kung 30,000 man lang din ang kinuha niyang policy, ang aking 47% doon is 14,100. Ilima din ang nabago ang buhay. Sa direct ko, pwede na akong kumita na 70,500. So from my personal, may 70,500 ako. Kay marketing director, ang override ko sa kanya is 75,000. At kay associate, may 202,000 ako 500. Pwede na ba siya buwan-buwan nakita? Pero ito ha, projected lang ito. Kung lahat talaga tayo ay siniseryoso, sinap sa puso, ang pag-share ng misyon. Alright? So, kung sa iyong pagiging ito yung mga naging hierarchy mo, mayroon ka ng, ikaw itong si SMD, pero naka-create ka kasi sabi nga doon sa workshop namin kahapon, you are not a full-fledged SMD kung hindi ka nag-develop ng SMD. Kasi dapat i-duplicate mo, i-train mo din ang mga associate and MD mo to reach that position. So paano kung mayroon ka ng SMD1, SMD2, SMD3, SMD4, 5, and 6? Kasi dito po, up to the 6th generation po, meron pa po tayong kita doon. So dito po really, we are making a fortune. Alright? So kung si SMD1, mayroong 10 sales, 100 ang total doon. Kung lang, ang policy lang is 30,000, so may 3 na siya, 3 million. Pero dahil na lang sa akin doon, 5.5%, ito po yung royalty fee na po na na makuha natin, royalty na benefit. Kung mag-franchise po tayo ng McDonald's, sila po ang nagbabayad, tayong nagbabayad ng ng royalty fee. Pero dito dahil nagbi-build ka ng maraming franchise ng pagiging SMD, ikaw pa po ang babayaran ng royalty. So magkakaroon ka po dito from your 6th generation na SMD. Kung natin ang total outcome natin, posible po tayong kikita ng ganito kalaki. Attractive po ba kung itong magiging figure ng kita mo buwan-buwan and up? Pero dito po natin na talagang we are dedicated to share this mission whatever rejections ang ma-face natin. So, you need to be wealthy. You need to apply the system. Kasi naka-design na siya naka-planchado na siya. Ang gagawin mo na lang, i-imitate, i-double mo, i-run mo ang system. Because here, if you need the system, then you want to be big. Si McDonald's has a system. Si Jollibee has a system. And so is Starbucks and KFC. Diba? So without the system, pwede po tayong mag-fail, pwedeng magulo, kasi pwede tayong ng sarili-sarili nating kasi walang sistemang sinusunod. Pwede tayong mag-bankrupt. Pwede tayong mawalan kasi ma-discourage tayo. Mag-quit na tayo. So, kaya importante talaga may sistema na. At ito yung kagandahan ni IMG kasi mayroon na doon ang system Kung gusto nyo po talagang maging seryoso dito sa pag-build ng wealth ninyo, please attend all the meetings. Kasi nga, di ba, ang mga big companies, nagmi-meeting din sila para we will be keep updated kung anumang mga bago. So, it will be very nice if you will attend meetings because we want to see you big and we want to see you on the top. Dapat po mag-attend tayo ng mga weekly meetings. Hindi po enough na nag-join ka, tapos nag-own ka ng policy, tapos hindi mo pa siya masyadong naintindihan, tapos tumiwalag ka na kaagad, tapos tatawag ka, may problema na kasi hindi ka nag-guide. Dito po, sabay-sabay tayong matuto sa mga weekly meetings natin. You bring people to meetings or you bring the meeting to the people.
Then attend mga advanced training, product training. Marami po tayong schedule for the week, ha? So attend para mas matuto po tayo. Mayroon po tayong mga field trainings. As mas maganda po kung maka-attend po tayo ng conventions. Bakit po? Doon po kasi nakasurround tayo ng mga tao na na-achieve na po yung mga position na higher than SMD. So, ano tayo? We will learn from those people. Ang ating pag-share po is already sa isang libro lang po, where lahat ito nasa secret to saving and building our future. Dito po, you will become your own financial education. Simpleng-simpleng libro lang po. Ang dali po na mag-book study kasi itong lahat, mga kakailanganin talaga natin sa ating buhay. Pero paano maging successful dito? Ito po yung mga do's and don'ts. Dito po, we need to share the book sa mga families, relatives, friends, at whoever na gusto natin baguhin ang buhay nila. Please do field trainings para mapakita natin na doable ito. Pakita natin sa mga bagong nag-join natin na kayang-kaya ito, at kung may mga ma-face man na mga rejections, matutunan nila paano ito i-handle. Tapos, do follow up sa mga naging na-share nyo na ng book study. Okay? Tapos, magawa ka at least ng book sharing. At least 1 to 3 person in a day. Tapos, you create your own Dominate funnel. Kasi madali lang, lalo na dito sa ating Dominate tool, ang dali-dali pong mag-share sa mga links natin. Tapos, of course, ito, talaga sa ating mga ka-IMG, ang dami nating mga regular FB postings. Alright? And dito po ang sekreto, huwag po tayong papatay-patay. We need to do it fast, consistently. Ano ang dapat natin na hindi natin gagawin? Don't just give or leave the book to the prospect. Okay? Sayang. Binili natin yan ng 100 pesos. So, kung hindi nila binabasa, anuhin natin na para ibigay doon sa mga interesado na magbasa noong libro. But ito po ang sekreto natin dito, ha? Hindi tayo nagfo-force anyone to sign. Okay? Kasi po, ang intention natin dito, nag-join sila dahil naintindihan nila, ha? At they believe sa mission ni IMG. Alright? Don't do a presentation if you are not confident yet. Kasi baka iba yung ma-share natin. Tapos dito din pala po doon sa don't force anyone to sign. Kung ang gusto lang nila is IMG lang, then let them be joining IMG. Kung ang gusto lang nila is Kaiser lang, then let them buy Kaiser. Okay? If they want to do this as a business, then they need to join, own, and share. Alright? Don't waste any opportunity to share your mission kahit saan. Ako nga noong last na holiday ko, kahit sa boarding area pa lang, may pinapabasa na ako ng book na kakilala kong nakasabay ko. Pagdating doon sa yung katabi ko sa eroplano, ko rin po noong mga important pages na maano nila sa book. At during the holiday po, ang dami kong session na ginanap doon, instead na maggastos ng pera, mas nag-share po ako ng mission. And don't keep the book just inside your bag. Sinong magbabasa doon, alright? And don't do this less than 10 sharing in a week. Okay? Kasi we want you to grow big. Okay? Don't delay and don't be lazy. Kasi baka yung associate mo, nag-SMD na, ikaw dahil papatay-patay, nag-ano ka pa rin, on the same spot ka pa rin. Okay? So, those who campaign the most will make it the most. Okay? So, dito po, may iba pa po tayong mga as an natin dito, may free healthcare po tayo. Okay? And to qualify that, dapat po, mayroon kang personal 5/5 or 10/10 sa base shop mo. Okay? Nag-a-avail po, dapat po i-avail natin kung anong mga binibigay. Gusto mo bang magkaroon ng car? Pero, hindi ka bibili. A-awardan ka. It depends po on your outcome. But, you need to be, CEO and above. Kasi ang dami pong kailangan. 2,400. Okay? Pero, kayang-kaya kasi ang dami na pong nakaklaim ng car nila.
Alright? So, doable talaga kasi nga, ang ginagawa lang natin, sundin lang natin kung ano yung mga ginagawa nung mga naka-achieve na. Isa pa po sa maganda dito, if you love to travel, kasi sabi nga nila, you travel the world so that you will learn more the culture of that country. But if we travel, nagastos natin, expenses po yan. But if we travel because you go for na paid na mga benefit dito na pagpuntahan ka sa cruise or vacations or conventions, then mas maganda yung travel na yon, di ba? Nag-learn ka pa, nakapag-travel ka pa. At ito yung very attractive din. Kasi if you are already may na-awardan ka na po nitong mga ring na ito like sapphire ring, yung ruby, kung anong type ng ring dito. It depends po kung ilang family ang nabago ang buhay ninyo. Ang napabago mo ang buhay. At dito po, kung nag-qualify ka na po dito, you belong to the millionaire na mga kumikita. Ngayon po, anong ring na ang meron tayo? Baka sapphire ring pa lang, Alright? So, i-aim natin kasi nagawa ng iba eh. Okay? So, ang mga ring na ito, nag-a-await po sa atin because we want na ma-achieve nyo din ito. Sabi nga, the kind of life that you live tomorrow depends kung ano yung mga pinaggagawa mo ngayon. So, anong gusto nyo po? So, at final note, i-ano po natin ha, kasi sabi nga, always in whatever we do, we anchor ourselves to what really matters. So, God first, family second, and third po, business. Okay? So, glory to God po, and hopefully may natutunan kayo. Tito Joey? Nandyan pa ba? Thank you very much sa ating speakers sa gabing ito. Palakpakan po natin ang ating Senior Marketing Director. Ilang tulog na lamang at magiging CEO Green Jacket na yan. pero wag bumili ng green jacket, wag bumili ng green jacket sa bata ha. Dapat meron na po dito. Ang logo na lang ang wala. Okay, padala ko yung logo. Thank you very much po, and ngayon is ready na tayo para sa ating question and answer portion. Siyempre, yung ating mga SMD na nasa loob din ng room, kapag meron kayong isasagot doon sa mga nagtatanong sa atin, ay pwede din po kayong mag-raise ng hands para naman may participation tayo. So, ready na? We're going to